It's your boy, the one and only Sir Patrick of the Department of Biology. Title of this lecture is Homeostasis. Here we'll discuss how the body system, or different body system, maintains this relatively dynamic, stable equilibrium within its internal environment. And with that, I think we should eat some pandesal. So let me just share the screen. So welcome to our lecture on homeostasis, Osmo Regulation, and the excretory system. So first of all, the body has this what we call a homeostatic system, a homeostatic control system, in which our body always wants to have that certain set point of parameters or certain range of parameters in which it wants to live in. Our tissues, our cells, for example. So our body has this undying need, no? If you are living, our body has this undying need to always maintain this steady state of internal environment. So this maintenance of this relatively stable internal environment is what we call homeostasis. That's why it's called homeostasis, because we want to maintain the same homeo and to stay in that same internal environment for as long as we can, for as long as we are alive. Okay? So this dynamic state of our internal environment could include your internal fluid environment that surrounds the cell or your tissues, for example, these current and continuing exchanges of materials within the cell, both in solutes, in water, and other parameters that you can control. So that's your homeostasis. So for a homeostatic control to function properly, you should have an interconnected network of different organs and different parts of your body components that should operate in unity to maintain a given parameter, to maintain a given factor, for example. So, for example, to maintain your temperature, your body should first detect that there is a change in temperature, right? So your body should have, first one, in the homeostatic control mechanism, it should detect deviation in terms of temperature. No? It should detect that deviation in temperature. It should detect if you're hot, if you're cold, or if you're at that set point or at that normal level of temperature. So that's the first part of your homeostatic control mechanism. You should be able to detect if there are deviations in that set parameter, may it be of temperature, pH, osmolarity, and so on and so forth. So that's the first one. You need to detect the deviation. The second one is that you should have an integration. You should integrate that information, that deviation, no? That the sensors or chemoreceptors you have, that there has been a change. And you should integrate those information and any other relevant information to, number 3, to make appropriate adjustment. Adjustment. Okay? So first, for the homeostatic control mechanism, you should be able to detect the deviation in temperature, in pH, and etc., etc. You should integrate all those information and make necessary adjustment to correct that deviation in the first place. So this is the feedback loop that we have in the homeostatic control mechanism. But for this lecture, although, let me first put this out there, in the homeostatic control system of our body, we have a lot of parameters that we would like to maintain for our cells to live in prosperity. So we have to maintain optimal nutrient level. For example, nutrient molecules like your glucose in your brain cells na napaka-importante.
We have to maintain oxygen and carbon dioxide balance. We need to expel waste, no? Urea, for example, in your urine, you have to maintain your pH of your blood. Not maintaining a proper pH in your blood can cause alkaline damage, no? And alkalosis and acidosis in blood, and that could cause brain damage. You could convulse and have seizures. But yeah, there are a lot. What I mean to say is there are a lot of these parameters that our body would like to control. May it be of pressure, may it be of temperature. But for this lecture, we would just focus on the osmoregulation and the excretory system, the homeostatic control on the osmolarity or your blood, the salt balance in your bloodstream. Okay, so water and salt balance and other electrolytes. We'll just focus on that. And I hope naman that in your higher courses, in your biology courses, you would take in other stuff, not just this excretory system and the osmoregulation of your salt-water balance. Okay, so with that being said, let's move on to the lecture outline of our lecture for today. So we have osmoregulation for the first part of our lecture. We'll talk about Osmoconfirmers, what organisms are considered Osmoconformers, and the Osmoregulators. So for the Osmoconformers, these are the organisms that keeps their internal fluid balance, no, in coordinates, no. So what we call isotonic to their environment. So what I mean by that is that their internal salt balance, their internal salinity, is the same with the ambient or the environmental condition. While your osmoregulator, on the other hand, so kaya siya conform, no? They conform with the salinity of the environment. Your osmoregulator, on the other hand, has other mechanisms, different mechanisms of processing or maintaining that saltwater balance inside them. That is different, no? Inside their membrane body, which is different from the internal environment. So they go against the external environment, yung kanilang internal osmotic concentration. Meron kang hyperosmotic and hypoosmotic concentration. We'll talk about them later. And after that, we'll talk about, and we will consume a lot of time discussing on the properties of your human kidney and how it functions. So let's first go with the osmoregulation. Again, remember that from your cell membrane lecture, from my lecture before, back then, so we talked about the osmotic regulation or the uptake of or loss of water and solute and dissolved substances, your sodium chloride ions and other ions. So essentially, osmotic regulation talks about these processes that governs the concentration of salt and water in your body. So for osmoregulation, you're talking about both the solute movement. No, you can move the solute through excretion, through your pee, and through water movement too. So we're controlling one, the solute concentration by excreting those salt particles, for example, and we are also controlling the movement of water. Okay, so the movement of water, of course, occurs via osmosis. And as we all know, when we talk about osmosis, we're talking about the movement of water to its, what we call that? To its concentration, to its concentration. So we're talking about water concentration. You remember from our lecture, the tendency of water is to balance itself. It's to regulate itself. Of course, water concentration is dependent on the solute concentration because remember, those solute displaces water. So the tendency of water for this case here, water will move to the higher solute concentration in attempt to balance itself. Okay, so we're talking about solute and water concentration here, movement of water and solute movement when we're talking about osmoregulation. So why are we talking about this? Because we
we as an organism, we would like to control those balance in solute concentration and in water concentration. Because, for example, us in an animal cell, we cannot survive, or our cell cannot survive with substantial gain and substantial loss of water. Diba? Yung mga cells mo magbe-burst kapag sobrang daming tubig na pumasok sa kanya, or magkikrenate siya kapag sobrang daming water naman yung nawala sa kanya. So, mamamatay yung cell mo kapag may substantial net loss of water or substantial net increase in water. Diba? So, that's why we're talking about Osmo Regulation. Now, let's talk about the organism that we call Osmo Conformers. Again, these organisms have this tendency to conform with the external solute concentration. So most organisms under this are living in marine environment in which their body fluids have a solute concentration that is the same. So their body solute concentration is the same, equal with the environment outside them. Okay? So, ibig sabihin lang yan, there would be no net gain of salt or water. Kasi parehas lang yung solute concentration dito at solute concentration dito. So, hindi gumagalaw si water. Ang tawag naman natin sa mga organism na yan is stenohaline or stenohaline. So, pag sinabi natin kasing steno, ito yung, pag sinabi mong steno, yung steno na root word na yan, ibig sabihin yan ay narrow. No? Narrow. So, yung mga stenohaline na organism, kapag inalis mo sila sa kanilang environment, mamamatay sila. Kasi they always want to have that same osmolarity ng environment nila. Okay? So, kaya sila mga Osmo Conformers, no? Itong mga organism na to, hindi sila nag-spend ng energy nila to control this, they don't spend enough energy to actively control or actively adjust their internal salt balance. So parang ini-imitate lang nila yung environment salinity close to there. Okay? So yan yung mga sea stars natin, squids, and most marine invertebrates. So mga Osmo Conformers yung mga yan. So stenohaline ang tawag natin sila sa kanila. Next is we have your Osmo Regulators. The Osmo Regulators naman, ito yung talagang gumagamit na ng energy, no, to control water loss or water gain. So we have, ang tawag naman natin sa mga organism na under the Osmo Regulator is urehaline. Bakit sila urehaline? Kasi they are, pag sinabi naman natin ure, ito yung broad. Ibig sabihin, broad salt concentration yung kaya niya matolerate. Bakit niya natotolerate yung different salt concentration? Kasi may mechanism siya inside him, her, it, na kayang kontrolin yung water loss or water gain. Mga example natin dito ay mga freshwater fish na mga hyperosmotic regulator and yung mga marine fishes naman na hypoosmotic regulator. So ano naman yung difference ng tawag dito, ng hyperosmotic sa hypoosmotic? Bakit may ganyan-ganyan pa? So, unang isipin nyo na these organisms na osmoregulator, they don't conform with what the universe tells them to do with their environment. So, ang ginagawa nila, they are actively adapting and by regulating their osmotic concentration by different mechanisms. So, kapag sinabi nating hyperosmotic regulator, katulad ng mga freshwater fishes natin, isipin nyo yung problema nila. They are living in, saan sila nabubuhay? Yung mga freshwater fish natin? Sa freshwater. Freshwater. So, ibig sabihin, mataas yung solute concentration ng katawan nila, pero yung solute concentration sa labas, mababa. So, ang tendency ni water, ibabalance ni water yung sarili niya, anong mangyayari kay tubig? Papasok sa kanya. So, they will tend to gain water and they tend to lose electrolytes. So, pangit yun sa kanya, ikamamatay niya yun. So, ang ginagawa niya to solve that problem is i-excrete siya ng sobrang daming diluted urine. I-excrete niya yung urine na yan,
na mostly water na lang yung iniihi niya. And then mag-uptake siya ng maraming salt, no? I-uptake niya yung salt as much as possible dun sa tubig na drink niya. So yeah, i-concentrate niya yung ions na na-uptake niya dun sa water through its gills or through its food. Yun yung mga hyperosmotic regulator. Hyperosmotic kasi mas mataas, hyper yung nasa loob ng organism mo. Mas mataas yung concentration ng solid. Hyper. Hypo naman, sa labas yung mas mataas. So ito naman yung cases ng mga marine fishes natin. Kaya sa hypo, mas mataas yung solute concentration sa labas. At syempre dahil yan, ang problema niyan, dahil mababa yung solute concentration, dahil mataas yung solute concentration sa labas, mababa yung sa loob niya, ang tendency ng water is mag-leave. So ang mangyayari, malulus niya yung water at sobrang daming salt and electrolytes sa loob niya. So ang solution naman ng mga organism na ito, they excrete a lot of excess ions sa kanilang napaka-concentrated na urine. At pati na din sa gills nila. And yung mga sodium chloride, pwede nilang i-reabsorb sa kanilang stomach. So yan yung mga ating marine fishes. Yan yung problema nila. Ngayon, para naman sa osmotic regulation ng mga terrestrial animals, meron kang mga certain activity or processes na ginagawa nila to gain or to prevent water loss. But umpisahan muna natin kung paano nga ba kumukuha ng tubig ang mga terrestrial na organism. So, for your terrestrial organism, paano tayo kumukuha ng tubig? Through food or through drinking water? Kaya ako nagkakape. So, through water dun sa food natin, water dun sa iniinom nating water, or sa Pepsi, or kung ano man yan, or through metabolic oxidation of carbohydrates. Kung maalala nyo sa lecture natin sa cellular respiration, the final electron acceptor is si oxygen, tapos magiging water, di ba? Cellular respiration nyo. Maalala nyo pa, malapit na exam. Anyway, so yun, no? Pwedeng inumin mo, pwedeng kumain ka ng pagkain, or pwede mong i-produce metabolically. So paano naman tayo mawawala ng tubig? Can be in the form of evaporation. Kapag humihinga ka, may mga water molecules na nag-evaporate dyan. Through excretion, kapag umiihi ka, at kung may diarrhea ka, no, na pag na-experience nyo na yung diarrhea na yan, sobrang madidehydrate kayo kasi yung poop kayo ng poop ng water, liquid na form, no? So yun, through urine, through excrement, and through your respiratory organ, no? So yeah, pero meron tayong mga certain adaptations ng ibang mga organism natin that prevent excessive water loss. Kasi yun yung pinaka-problema sa terrestrial environment. Hindi naman lagi present yung water na iinumin mo lang, no? Diba, maghahanap ka kung in a natural setting, maghahanap ka talaga ng maiinom. So ang mga, for example, itong si kangaroo rat natin, ayan, kung makikita nyo, the majority of its water is derived from metabolism. So metabolic water yung majority ng water niya. So hindi niya kailangan laging uminom ng tubig kasi yung water niya ay na-obtain niya sa pagkain lang, sa pag-breakdown lang ng pagkain niya at pag-produce ng metabolic water through cellular respiration. So as much as 90% of its water galing sa metabolic water. Tapos yung 10% doon na lang sa mga moisture ng mga pagkain niya sa desert. Kasi desert, tong kangaroo rat na ito. Okay? Ang iba pang mga adaptation ng mga organism sa desert environment, for example, yung mga desert roaches natin, or yung mga certain ticks and mites, and yung mga beetles, for example, they can condense water molecule through their nanostructure sa kanilang exoskeleton. Yung iba nagbabask talaga yan sa fog, sa desert fog, para magkaroon ng condensation dun sa kanilang exoskeleton, tapos magdi-drip yan sa bibig nila, tapos iinumin nila yun. So yun, no? Sa atin naman na humans,
we have this problem with water, on how we excrete, for example, yung ating mga ammonia. So, sa mga tao, yung ating waste product dun sa ating urine, di ba, meron tayong ammonia. Pero pag tinignan mo sa mga reptiles, yung kanilang waste product is not in the form of ammonia. Uric acid yung sa kanila. No? Ang ano namin dito, ang lagi namin sinasabi, is yung ammonia, imagine niyo siya as a toxic na excrement natin, no? ng ating metabolic product. So, sa ammonia. So, para hindi ma-damage yung cell natin, ang ginagawa natin, dinidilute natin yun ng tubig. Dinidilute natin ng tubig si ammonia, tapos yun na yung urine natin. Diluted na ammonia yon in a way. No? Pero, sa case ng mga birds, for example, yung mga alaga ni tatay yung pangsabong, yan. Hindi nyo naman sila nakikita umiihi ng sobrang daming tubig, di ba? Weird siguro nyo, nakakita kayo ng manok na umiihi na sobrang dami. But yeah, yung cases ng mga birds and reptiles, for example, they concentrate their metabolic waste not in the form of ammonia, pero ibang form yung ginagamit nila. Uric acid yung ginagamit nilang excrement. No? Kasi mas ano yun, less toxic, kumbaga, yung mga uric acid na yun. Tapos hindi nila kailangan ng sobrang daming tubig para maging madilute yun at hindi sila ma-damage. So kung makikita nyo mga ipot nila, ipot kasama na lahat doon. Andun na yung poop, andun na yung urine with uric acid. So gano'n. To lessen its toxicity. Kaya yan yung mga karamihan ng insects, birds, and some reptiles through uric acid, hindi katulad natin. Pero gumagana pa rin naman yung sa atin na ammonia. No? Through ammonia tayo nagre-release. Pero yun nga, kailangan natin i-dilute ng tubig yung ihi natin. Okay? Ang dami ng kwento ni Sir. Punta na agad tayo kay human kidney. So, pag-usapan natin yung macroanatomy of the human kidney. So, ano nga ba yung function ni kidney? It's the main organ for the urinary system, kung paano tayo nagpo-produce ng urine. So, it's a very compact organ. Kung maggagawa ka ng fist mo, yan, ganyan lang yung kalaki yung kalimitan ng kidneys natin. No? Magganyan ka ng fist mo, ganyan sila kalaki. It's a compact organ. It's a very compact organ. Usually, mas maliit pa sila sa fist mo. That's on either side of your abdomen. Okay? So, we have 3 parts of your kidney. Meron kang tinatawag na renal cortex. Ito yung outer layer ni kidney mo, the outer region. We have your renal medulla. Yun yung parang inner region ni kidney mo. And meron kang space kung saan pupunta yung mga urine at makakollect dun sa ureter. Ang tawag naman natin dyan sa space na yan is the renal pelvis. So we have 2 major blood vessels present in your kidney. We have the blue one, the red one and the blue one, red pill, blue pill, matrix pala ito. So yung red wire dyan, yung red one dyan, ito yung nag-carry ng oxygenated blood na nag-enter dun sa kidney that is ready to be filtered by your kidney. And we have your renal vein, that's your blue wire that carries out yung mga unoxygenated blood na na-filter labas kay kidney, away kay kidney, I mean. So, yan yung macroanatomy ni kidney mo. Tignan natin yung blood flow. So, una-una, yung oxygenated blood would enter here, no, through the renal artery, and then pupunta, so via the renal artery, papasok yung dugo, pupunta dun sa medulla, in between the medulla, pupunta dun sa renal cortex, and magpo-flow down dun sa tinatawag nating renal pyramid. And then, dun sa renal pyramid, dyan na siya, habang nagpo-flow down siya dyan na siya mag-filter. Yung filtered na unoxygenated blood ay lalabas dun sa kidney through the renal vein. Dito na siya. And then, yung mga filtrate niya, no, yung mga na-filter na waste natin, pupunta naman siya dun sa renal pelvis. No? After dyan sa renal pelvis, pupunta siya dito sa ating ureter. Ito na yung urine natin. No? So, pupunta siya sa yung mga urine na na-filter, pupunta sa renal pelvis, and then pupunta sa ureter. And then pupunta na, kung itatrace mo pa ulit yung from your ureter, yung urinary bladder, tapos may sphincter ka dyan, tapos may urethra, and then sa banyo. Tapos sewage system. So,
meron kang tinatawag na renal pyramid. So ito yung mga renal pyramid natin. So yung renal pyramid na yan, kaya siya sinabing renal pyramid kasi mukha nga naman siyang triangular pyramid, no? Dahil yan sa arrangement of nephrons dun sa kidney mo that give rise to this distinct region, the outer region renal cortex, no? The outer region na renal cortex, yung renal cortex and renal medulla dyan sa loob, no? So mukha siyang granular, mukha siyang pyramidal, no? Mayroon kang certain level of striation na magkaiba yung cortex, magkaiba yung medulla. Kaya siya renal pyramid kung tawag. So, madami ka pang proseso, no? Inan na lang natin, parang general overview, umuulan na. So, general overview ng ating process of blood flow at yung urine formation. So, ulitin natin, renal artery, pupunta yung dugo sa mas maliliit pang mga arteriole, pupunta sa medulla, pupunta sa renal cortex, ipoflow daw dun sa renal pyramid, ma-filter yung blood, yung unoxygenated blood, pupunta sa renal vein, palabas ng kidney, yung mga na-filter na urine, magko-condense or mag-join together the renal pelvis, and then from the renal pelvis to the ureter, to the urinary bladder, to the urethra. Kasi iba pa yung length nun kapag male ka, female ka. But anyway, so ganun yung nangyari. Okay? So, pag-usapan naman natin yung microanatomy of the human kidney. Specifically yung tinatawag nating nephron. So ano nga ba si nephron? So si nephron, siya yung long tube of blood vessels. Well, isipin nyo si nephron as this functional unit of your kidney. So kung sa muscle meron kang sarcomere, sa kidney naman natin, yung functional unit niya is si nephron. So, si nephron mo, lagi yung may dalawang component. Okay? Yung functional unit ng kidney, lagi may dalawang component. The first component is what we call the renal corpuscle. Okay? So, isulat lang natin, renal corpuscle. Okay? And then the second component is what we call the renal tubules. Ngayon, yung renal corpuscle natin, minsan tawag niyan ay multigen body across different taxa, iba-iba. Pero renal corpuscle, multigen body, okay lang yan. So yung renal corpuscle mo ay gawa sa, technically, dalawa lang na parte. Ito yung tinatawag nating Bowman's capsule and your glomerulus. Okay? So yung Bowman's capsule mo, para may capsule dyan, and then may dense network of capillaries ka, yun na yung glomerulus mo. So Bowman's capsule, glomerulus, mga intricate network of capillaries. So ganyan yung renal corpuscle mo. Kaya siya parang corpuscle, no? Parang siyang isang corpus something. Kasi isang unit yan na ganyan yung tsura, pabilog. No? And then, yung ating namang renal tubules, or yung ating tinatawag, minsan tawag pa dyan ay nephritic tubules, pero yung renal tubules mo ay mga collections lang siya ng mga nephritic tubules, mga tubes lang yan na nagko-collect ng urine or pwede ding mag-reabsorb ng certain solutes. So ano naman nangyayari dyan? Ano yung mga parts niyan? So si renal tubules mo, meron kang at least tatlong portion. Okay? So meron kang proximal convoluted tubule, meron kang distal convoluted tubules, okay? At meron kang tinatawag na loop of Henle. So may proximal ka, may distal ka, then may loop of Henle ka dyan. So parang ganun yung itsura niya, para magkadikit yung proximal distal. Then may loop of Henle. Sa loop of Henle mo, di ba, kasi loop siya na pa ganyan, na pa U, meron kang descending loop of Henle at meron kang ascending loop of Henle. So, all in all, ang tawag natin dyan ay renal tubules or your nephritic tubules. Again, ulitin natin, meron kang renal corpuscle, meron kang renal tubules. Renal corpuscle mo ay gawa kay Bowman's capsule and yung mga glomerulus na nasa loob niyan. Okay? Glomerular capsule minsan tawag dyan.
Meron kang, kay renal tubule mo naman, meron kang proximal, meron kang distal na convoluted tubule. Okay? At meron kang loop of Henle. Meron kang descending loop of Henle at meron kang ascending loop of Henle. Okay ba tayo doon? So, descending, ascending. Okay? So si distal, ang kagandahan pa kay distal convoluted tubule mo ay mag-empty out siya sa tinatawag nating collecting duct. No? So lahat ng mga urine na na-collect ay pupunta sa collecting duct ng madami ng mga nephron. So magjo-join together na sila dyan. So collecting duct, yung collecting duct mo yan, palaki ng palaki, at mag-empty yan dun sa iyong renal pelvis, dun sa space, dun sa kidney mo. And then renal pelvis, the ureter, urinary bladder, urethra. Okay? So, ayan. Huminga muna tayo para ma-digest natin yung mga pinagsasabi natin. Okay? Okay ba tayo doon? So, hindi kayo maasagot kasi ano to, video recording. But, let's move on. So, tingnan natin yung process of urine formation. Yung proseso ng urine formation. So, meron tayong tatlong process na titignan dito. Pero i-divide natin siya sa dalawa. Meron kang tinatawag na glomerular filtration at yung dalawa naman, pagkasamahin na natin to, tubular reabsorption and secretion. Yung glomerular filtration, saan siya nangyayari? Saan nangyayari yung filtration process na to? Dun sa ating glomerular capsule, kay Bowman capsule at kay glomerulus. Okay? So dito, technically, napifilter si blood. Meron tayong tubular reabsorption and tubular secretion dun na sa parte ng mga convoluted tubules natin, kay loop of Henle, sa distal convoluted tubule. So, ganyan. Okay ba? So, collectively, this is called your peritubular capillaries kasi lined yung lahat ng mga ducts na yan, yung mga tubules na yan, ng mga capillaries. No? Madami diyang capillaries na importante dun sa tubular reabsorption ng solutes and ng water, or secretion ng mga waste product. So mamaya pag-uusapan pa natin yan. Okay? So yan yung process ng urine formation. Hinati natin sa dalawa. That's glomerular filtration and tubular reabsorption and tubular secretion. Okay? Yung excretion, alam naman na natin yan, no? Yan yung tinuturo pa sa inyo since grade 1 and high school. Ngayon, tingnan natin at i-zoom in natin yung process of glomerular filtration. So yung pinaka-importanting process na nangyayari dito is yung pinaka-importanting force na titingnan natin dito is yung tinatawag nating glomerular or blood hydrostatic pressure, or glomerular pressure minsan yung tawag dyan. So yan yung pressure na yan, yung force na yan, yung pinaka-importante para sa generation of your tinatawag nating filtrate or yung urine mo. No? Filtrate yung tawag natin. Kasi may filter. May parang filter paper. Filtrate. Yeah. So, ano nga ba yung nangyayari sa glomerular filtration? Ano yung mga kailangan nating tignan sa glomerular filtration? So, tingnan nyo na mabuti yung ating figure dito. Itong figure na to. So, unang-unang makikita mo ay meron kang mga capillary walls or nung endothelium nung iyong blood vessels. So, ito yung zoom in natin yan. Yung isang portion dyan, zoom in natin. So, una makikita mo, meron kang capillaries na kakaiba. Yung glomerular capillary mo ay merong degree, so flattened, no? Mga endothelial cell yan, isang layer ng maninipis na flattened cells. At kung mapapansin nyo, meron kang degree of fenestration. No? So, ayan, fenestrated siya. Anong ibig sabihin lang yan? May mga pores yung endothelium natin. So, dahil dyan sa mga pores na yan, yung mga small proteins or yung water molecule and yung salt, for example, pwedeng lumabas dyan sa mga lugar na yan. Aside from that, meron pa pang glomerular basement dito. So, yan naman yung nagpo-prevent para hindi na lumabas lahat ng malalaking protein.
dun sa urine mo. So meron kang basement dyan, no? Na acellular, hindi wala yung cell, parang ano lang yan, parang film. So basement layer yan na sandwich. So gelatinous layer yan na sandwich nung tinatawag naman nating mga mga pedicel. So para siyang mga food processes yung tawag pa dyan minsan, or podocytes. Kaya siya food processes, podocyte, pseudopodia, food, diba? Food pag sinabi natin podo. So yeah. So meron kang mga podocyte, tapos ang tawag natin dito sa mga to ay, dito sa mga spaces na yan yung filtration slits. Na para siyang slit in between dun sa mga pedicel mo, dun sa mga food processes mo, yung mga podocytes mo na yan. So yan yung filtration slit. So yan yung itsura ng parang filtering paper natin, filter paper natin dun sa area ng glomerular portion natin. So meron kang fenestrated na capillary endothelium, meron kang glomerular basement membrane na binablock yung mga large protein, preventing them to escape. Tapos meron ka pa mga food processes dyan. Para yung talagang kung ititignan niyo yan sa microscope, mga slits yan. Madaming mga food processes yan. No? So mga slits lang yan. Mga narrow slits lang yan na adjacent do sa mga food processes mo na parang malalaking mga podocyte. Tapos yung mga filtration slits na yan, maliliit lang talaga yung nakakapasok. No? Very narrow. So dyan sa mga slits na yan, dyan sa mga filtration slits na yan, dyan yung pathway on which yung mga filtrate natin ay nagli-live dun sa mga glomerular capillaries natin. Palabas dun sa Bowman capsule natin. Okay? Okay ba tayo doon? So, kung titingnan nyo, ayan, punta naman tayo dito sa mga forces. No? The force be with you and also with you. Lift up your hearts. Anyway, so tingnan natin yung mga forces na responsible that is involved in glomerular filtration. Nabanggit natin yung pinaka-importanting force. Ano nga yun? The glomerular capillary blood pressure or the fluid hydrostatic pressure. Glomerular hydrostatic blood pressure. Yung pressure na ini-exert niyan ay na-measure natin ng mga scientists natin at 55 millimeter of mercury. So yan yung pressure na ini-exert niyan. Ibig sabihin, may pressure ka dahil yan sa pag-pump ng dugo mo, ng puso mo. At tapos, syempre, magdi-dissipate yun ng konti, hindi yung exactly pressure na in-exert nung puso mo yung na-exert dito. Kasi di ba may mga blood vessels ka, and then may mga capillaries ka. So yan na yung parang net pressure na nandun na sa capillaries mo. No? Malayo na sa puso yan. Doon na sa kidney mo yan. So, that's your glomerular blood pressure. Meron kang 55 millimeters of mercury ng pressure na in-exert nung resistance nung fluid ng dugo mo. Okay? So dahil yan, syempre, ang source talaga yan ay yung heart, tapos nag-dissipate as it go through your capillaries. Then meron ka naman tinatawag na blood colloid osmotic pressure or yung tinatawag ng plasma colloid osmotic pressure. Ito naman yung pressure na nagbi-build up kasi kung iisipin nyo, ayan, tingnan natin dito. Tingnan yung mga proteins. Mas madami kang proteins dito sa side na ito. Diba? Compared dito sa side na ito. Kasi meron kang basement membrane na naghaharap sa mga large proteins. So, meron kang difference in protein concentration. So, ang gusto ni water ulit ay mag-go back at i-balance yung kanyang water concentration. So, itong, ang tendency nung blood colloid osmotic pressure natin, which is at 30 millimeter of mercury na pressure, ay to go inside. So, papasukin ulit si water, papasok. Okay? Papasok ulit dun sa dito, no? Sa mga capillaries mo. Pero si glomerular blood hydrostatic pressure natin, gusto niyan ay palabasin. Pero mas nangingibabaw pa rin si glomerular blood pressure compared sa blood colloid osmotic pressure. Yung pangatlo, ito naman yung tinatawag natin capsular hydrostatic pressure o yung Bowman's capsule hydrostatic pressure. So ano naman ginagawa niyan? Ito naman yung pressure na ini-exert nung parang iisipin nyo, kasi yung capsule mo, yung Bowman capsule mo na yan, yung Bowman's capsule mo, ay ano yan, parang pressurized, di ba? Pressurized na capsule. So yung initial pressure na meron yan, nung tubule na yan,
is estimated to be about 15 millimeter of mercury. At ang tendency niyan, dahil nga isa siyang capsule na napupuno ng kung ano-ano, ng tubig at ng plasma, ng mga excretion mo. So ang tendency niyan is to exert a 15 millimeter mercury of pressure papasok ulit. So gusto niya, ang tendency niyan, papasok. So kung i-compute mo, meron kang 55, meron kang minus negative to, ito palabas, no? Tapos ito negative ulit. Pag sinabi natin positive, gusto niyang palabasin, no? Palabasin yung tubig or yung excrement. Pag negative, gusto niya papasukin. Pag negative, gusto niya papasukin. So kung ika-cancel out mo, meron kang 55, 30, 15. Ang net na palabas na pressure na meron ka na lang is 10 millimeter of mercury na outward pressure papunta dun sa glomerular capsule natin. Okay? So paano nyo isipin yan? May dugo kang papasok. So erase natin. May dugo kang papasok. Nandito yung pressure ng dugo mo. Galing yan kay heart at galing sa mga blood vessels. May pressure yan na dala-dala. Ang tendency niyan, gusto niyan lumabas. That's your glomerular hydrostatic blood pressure. Gusto niyang i-counteract nung blood colloid kasi mas madaming protein sa loob compared dun sa labas. Okay? And then meron ka pang isa pa na yung tendency naman nung capsule mo, no? Na gustong papasukin ulit na maliit lang naman at 15 millimeter of mercury na pressure. So ganun yung nangyari in a nutshell. So dahil dun sa 10 millimeter net outward pressure, magkakaroon ka ng filtrate. That would include water, glucose, amino acids, different ions, yung mga salt natin, no? Yung urea, yung sinabi ko nga sa inyo na waste product ng metabolism ng protein metabolism natin. At meron ka pwede din diyang lumabas yung mga ketone bodies and small amount of proteins. Pero ano na lang yan, mga maliliit na lang talaga. Kasi kapag may madami kang proteins na nilalabas sa urine mo, may problema na sa kidney. Anyway, wag niyo muna isipin yon. Ano lang yan, comment lang yun, sir. Papunta naman tayo, so that's your glomerular filtration. Punta tayo dito sa tubular reabsorption and tubular secretion natin. So ano nga bang nangyayari dito sa ating tubular reabsorption and secretion? So mag-focus lang tayo dun sa mga nephritic tubules natin, sa mga tubules natin. Dun sa proximal, dun sa distal, dun sa loop of Henle, and the collecting tube. So, collecting duct. So, ayan, nagkaroon ka na ng filtration. Pumunta na si urine kay, dun kay, yung filtrate mo pumunta na kay, dun sa Bowman's capsule mo, di ba? May outward pressure ka na dyan. So, ano mangyayari kay filtrate? So, si filtrate mo, pupunta siya dun sa proximal na tubules natin. And then, pupunta kay loop of Henle, descending loop of Henle, then ascending loop of Henle, then kay distal, then kay collecting tube. So, meron kang dalawang process na nangyari dito. The first one is reabsorption. So yung reabsorption process na sinasabi natin dito, ito ay yung kung saan si water and solutes mo ay i-reclaim mo, no? I-reabsorb mo, malamang. Kaya nga reabsorption. So this is where water and solutes gets to be reabsorbed in the water. So yung reabsorption process na to, nag-occur yan in the entirety of your tube. Mapa-proximal, distal, loop of Henle, nangyayari yan dyan. But yung secretion process natin, no? Yung secretion process, the other face ng coin, yung secretion of your waste product, hindi lang yan nangyayari dun sa Bowman's capsule natin kanina. Nangyayari din yan dito sa case ng mga proximal and distal convoluted tubules natin. Okay? Okay ba tayo doon? Proximal, distal, pwede magkaroon ng tubular secretion. So, ano yung sinisecrete? Waste. Ang galing nyo talaga. Yung nare-reabsorb is yung ating water, solutes. So, ito naman ay nangyayari all throughout the entire nephritic tubules natin. Okay? But your secretion ay nangyayari lang kay proximal and distal convoluted tubules natin. So, i-zoom in natin. Baka
Baka nagtataka kayo kung ano nangyayari. So, ito yung nangyayari. Ganyan. So, kung titignan nyo, meron kang proximal convoluted tubules, meron kang distal convoluted tubule, meron kang loop of Henle na may descending, ascending, meron kang thin, meron kang thick, no? Thick convoluted, thick loop of Henle, kasi mas manipis, mas malaki yung isa, at meron kang collecting duct dito. So, i-hide ko lang yung ito. Turn hiding on. So, ayan. Isa-isahin natin. Ngayon, kapag nakita nyo dito na kulay purple, or ano bang kulay yung violet, yung kulay ng arrow, ang nangyayari dyan ay tubular reabsorption, kung saan yung water and solutes gets to be reabsorbed again, pabalik sa dugo natin. Kasi remember, lahat ng mga tubes na yan ay lined with capillaries, no? Kaya siya nephritic tubules. Kaya siya peritubular tubules. Peritubular. Anyway, so kapag nakita nyo naman na blue, that's your secretion naman. So, bakit papasok yung blue na yan? Kasi nagsisecrete ka papasok dun sa mga tubes. And then, yung urine mo dyan, paunti-unti yan, magko-collect, hanggang diretso ka na dito kay collecting tubes mo. So, kaya yung blue, papasok dun sa tube na yan, sa mga tubes na yan, kasi dyan kinokollect yung filtrate or yung ating urine. So, i-clear lang natin ulit. Okay? So, yung green naman na to, yan lang yung filtrate movement or yung movement ng ating urine. Okay ba? So, sabi ko kanina, yung tubular reabsorption, tignan natin yung mga, I'm sorry. Yung tubular reabsorption, kung titignan natin, saan siya nangyayari? Ayan, tignan natin yung mga reabsorption, yung mga purple arrows. Saan daw siya nangyayari? All throughout the tubules. So, ibig sabihin, all throughout your tubule, may chance na ma-reabsorb si water. Okay? So, kung titignan nyo sa proximal tubules, may chance na ma-absorb si water, si nutrients, si NaCl, na baka nag-pass through dun sa glomerular filtration natin kanina. So, nire-reabsorb ulit siya pabalik kay dugo natin. At kung titignan nyo naman sa ating descending loop, sa descending loop of Henle natin, permeable to water. Kaya siya, isa din siyang main reason for water reabsorption. Si ascending loop naman, siya ay permeable to sodium chloride, kaya siya ay nagre-reabsorb pabalik sa dugo natin ng NaCl. So both yung thin at thick na ascending loop of Henle, ay responsible for transportation of sodium chloride. Ang kaibahan lang ng dalawang ito, si thin, dahil nga manipis siya, no? Kay thin ascending loop of Henle, dahil manipis yan, passively lang nagdi-diffuse si NaCl. So passive lang yung diffusion dito. Pero kung titignan nyo dito kay thick ascending loop of Henle, active na yung diffusion of sodium chloride. Okay? Gumagamit na talaga ng energy para pabalikin si sodium chloride sa dugo natin. Okay? Again, sa distal convoluted tubule, meron kang reabsorption na nangyayari, both solutes and water. Then, kay collecting tubule natin, kay collecting duct, ay nag-reabsorb ka ulit ng urea, solutes, and water. Now, in terms of secretion, ulitin lang natin, kanina sabi ko ang secretion ay nangyayari lang kay proximal tubule at kay distal tubule. So dyan, pwedeng mangyari yung secretion ng mga solutes, ng mga drugs na tinake nyo kagabi kasi nag-party kayo, like an animal. Different solutes, hydrogen ions, potassium ions, dyan sila ini-excrete ulit. No? Waste, essentially, ay
sinisecrete or ini-excrete palabas ulit. So aside from those two tubules, kay proximal at kay distal, saan pa ulit nagkaroon ng excretion? Yung majority ay nangyayari talaga kay dun sa glomerular natin kanina, di ba? Yung filtration process na nangyayari doon. Doon talaga ang majority nag-excrete. No? Dahil dun sa 10 mm mercury na outward pressure na yun. Okay, now, we are now in the last portion of our lecture. Ito naman, pag-usapan natin yung tinatawag nating hormonal control. So, paano nga ba nababalanse ang solute concentrations and water concentration sa dugo natin or sa loob natin? So, paano ginagawa ng katawan? Meron tayong ginagamit ng mga hormones. So, first, ang mangyari niyan ay, so, isipin nyo, dehydrated kayo. Ibig sabihin, yung solute concentration ng dugo nyo or ng fluid ng katawan nyo ay mataas. No? Mataas ang solute concentration, therefore, mababa si water concentration, so kulang ka sa water. So, ang mangyari niyan, in your brain, near your brain, in your head, meron kang mga osmo receptors sa iyong hypothalamus. So kaya siya osmo receptor kasi na-detect niya yung changes, sensitive yan na sensitive. It's very sensitive to the changes in solute concentration. So kapag na-feel na niya, sabi niya, ay, mababa ang water. So nauuhaw yung taong to. Ang gagawin niya, magre-release siya ng tinatawag nating antidiuretic hormone. ADH kung tawagin. Antidiuretic okay, so magre-release si hypothalamus mo ng signal, tapos ang gagawin ni pituitary gland mo, magre-release siya ng ang tawag dito, antidiuretic hormone. So, maalala natin, di ba? Kontrolado ni hypothalamus si pituitary gland natin. Ngayon, meron ka anterior, posterior. But anyway, isipin nyo na lang si pituitary gland as pituitary gland niya. No? Magkaiba kasi yung anterior, posterior yung purposes nila. But anyway, so pag na-receive ni osmoreceptors dun kay hypothalamus yung sense na mataas na yung solute concentration, kulang na ako sa tubig, sasabihin niya si pituitary gland na, hoy, mag-release ka ng antidiuretic hormone. Ang tawag natin doon, ADH, or minsan ang tawag din ng mga doktor, vasopressin. So may vasopressin ka na ilalabas diyan. And yung vasopressin na yan, no, na ni-release ni pituitary gland mo, pupunta yan dun sa target organ mo. Pupunta yan sa distal convoluted tubules or dun sa collecting duct, no? Para, di ba, dun nangyayari ulit yung reabsorption. So pupunta, syempre magtatablet yun sa dugo mo. So, di ba, pituitary, ADH, antidiuretic hormone, vasopressin, pupunta sa dugo, magta-travel yung dugo sa'yo. Tapos pag na-reach na niya yung target organ, your kidney, doon na siya mag-a-act yung hormone na yan, si vasopressin. So pag nag-bind si vasopressin dun sa lugar, dun sa kidney, dun sa organ, target organ, mag-i-enhance ng reabsorption of water through your collecting duct or throughout your tubules actually. Okay? Kaya ka may tinatawag na mga diuretic naman. Sa tingin nyo, ano naman yung mga diuretic na to? Pag sinabi mong diuretic, ito naman yung nagkakos ng dehydration. So, ang famous na mga diuretic na substances is your coffee. No? Kaya kapag coffee ka ng coffee, ihi ka ng ihi, o kung na-try nyo, no? Dahil may diuretic effect si coffee. Si alcohol din. Kaya ito din yung sinasabi ng mga doktor na cause ng headache during alcohol consumption kasi hindi ka uminom ng tubig. Tapos may antidiuretic effect, may diuretic effect na kapaihi na si alcohol. Tapos dahil hindi ka umiinom and compounded by other things, no? Kasi alcohol poisoning yun. So yun, kaya ka daw nagkaroon ng hangover. Mga ganun. So yeah, that's how you control using hormones. Meron pa tayong isa pang process or isa pang control system, hormonal control system
na involved in especially maintaining your blood pressure, no? At yung iyong sodium concentration, yung salt concentration mo. So ang tawag natin doon is the renin-DRAAS system, or yung tinatawag na renin-angiotensin-aldosterone system, RAAS. Okay? So si RAAS system, it's the best known, it's the most important and best known hormonal control system that is involved in regulating your sodium. Okay? Sodium balance or sodium concentration sa blood mo. So, paano nga ba gumagana yung system nito? So, meron tayong tinatawag na Juxtaglomerular Apparatus. So, itong Juxtaglomerular Apparatus na to, it's a portion, no? It's a combination of your tubular and your vascular cell dun sa kaninang mga na-mention natin. So, ito siyang portion na yan, no? Kaya may mga glandular cells ka, kasama dyan yung missing ganglial cells mo, meron ka pa itong mga musculodensa na to. So, yung juxtaglomerular apparatus na to, malapit siya dun sa kaninang pinag-uusapan natin na Bowman's capsule, diba? Yung may mga glomerulus ka, ayan, malapit siya doon. So, yung area na yan, na combination of your vascular cells and your tubular apparatus dun sa iyong, collectively they are called the juxtaglomerular apparatus. So, yung area na yan, no, ay may kakaibang ability. So, anong nangyari? Ganito yung nangyari. So, malapit siya sa glomerulus, di ba? So, ang mangyari ay, so, ang unang mangyari ay magfo-fall. So, mababa yung sodium concentration mo. Mababa yung sodium concentration. Pag mababa yung sodium concentration mo, mababa din yung volume ng extracellular fluid mo, ng dugo mo. At syempre, dahil doon, mababa din yung arterial blood pressure mo. Kung mababa yung blood pressure mo kasi dehydrated ka na nga. So, ang mangyayari niyan, si juxtaglomerular apparatus mo ay magsisecrete ng enzymatic hormone. Yung enzymatic hormone na yon, ang tawag natin doon ay renin. Okay? Juxtaglomerular apparatus will secrete renin in response to a fall in sodium concentration, fall in extracellular fluid volume, a fall in arterial blood pressure. Itong gagawin ni renin na na-release dun sa blood mo, no? Si renin, once secreted into the blood, it will act as an enzyme that will activate what we call angiotensinogen. So si angiotensinogen, nasa dugo mo lang talaga yan, madami mataas yung concentration yan sa dugo mo. It's an enzyme, no? Dun sa dugo mo, na nasa dugo mo talaga yan, na kasama nung plasma mo. Andyan. So parang protein plasma yan. So kapag may renin, tapos nakita niya si angiotensinogen, i-convert niya ito or i-activate niya si angiotensinogen into angiotensinogen 1. Okay? Angiotensinogen 1 muna. Lagay natin A1. Kasi nag-A to agad to. So si angiotensin 1, no? So so ulitin natin, si angiotensinogen, sa yung plasma protein niya, nasa dugo mo yan, lagi yang nandyan kasi sinisynthesize yan ni liver, always present in your plasma sa dugo mo in high concentration. Pero kapag si angiotensinogen ay nag-act or nakita siya ni renin, i-convert siya into angiotensinogen 1. Angiotensin 1, sorry. Angiotensinogen, angiotensin 1, pag may renin. Okay, si angiotensin 1, pag dumaan yan sa lungs mo, no? Meron kang certain enzyme, no? Dun sa pulmonary area mo, ang tawag natin dun ay ACE, or yung angiotensin converting enzyme, na abundant sa pulmonary capillaries mo. So si angiotensin converting enzyme, okay, na nasa lungs mo na to, i-convert si angiotensin 1 into angiotensin 2. So ayan, balik tayo sa figure. Okay? So pag nasa lungs mo, convert siya dahil meron kang ACE sa lungs mo, angiotensin converting enzyme dun sa pulmonary capillaries mo. Si angiotensin 1,
mo-convert into angiotensin 2. Okay? Si angiotensin 2, okay, will go to your adrenal gland, okay, at i-stimulate niya si adrenal gland mo na mag-secrete ng aldosterone. Okay? So, kapag si angiotensin 2 pumunta dun sa adrenal cortex mo, sa adrenal gland mo, magkokos siya, no? I-stimulate niya, si angiotensin 2, stimulate niya yung adrenal cortex mo to produce several hormones, including si aldosterone. Now, si aldosterone, ang gagawin niya is essentially, madami siyang gagawin. But ang mangyayari is i-increase niya yung absorption ng sodium dun sa distal convolute at sa mga collecting tubules mo. Sa distal convoluted tubules at dun sa mga collecting tubules mo ng iyong ng kidney mo. Okay? Pagdating nyo sa higher courses nyo, baka ipaliwanag pa nila na mas maano to. Pero ang gusto ko lang maisip nyo ngayon ay kapag na-release na si aldosterone, i-increase niya yung reabsorption ni sodium. So, paano nyo yung ginagawa? I-spoil ko ng konti, may kinalaman yun sa sodium leak channels, dun sa sodium, potassium pumps, mga ganyan, sa collecting tubular cells. Meron kasi mga, dun sa basolateral membranes, may mga ano doon. Pero, ang gusto ko lang isipin nyo, ang purpose niya, ni aldosterone, ang gagawin niya is to increase the reabsorption of sodium. Okay? So, pag mas madaming passive movement of sodium into your tubular cell from the lumen. So out of your together with chlorine, so madami nang na-reabsorb na sodium, itataas noon yung iyong blood pressure. At kapag mas mataas yung blood pressure sa kidney mo, di ba? Mas madaming tawag dito, glomerular hydrostatic blood pressure, mas madaming mas lalaki yung mga ano mo, yung mas lalaki yung tendency to reabsorb water. Okay? So, i-recap lang natin. Recap natin kung anong nangyayari. Ayan. So, ano ba nga bang nangyayari? So, ganito yung nangyayari. Ulitin na lang natin para mas klaro lang. Ayan, para may lungs na tayo dito. Ngayon, sa Errata system, yung kidney mo, di ba, dun sa bandang kidney mo, sa kidney mo, dun sa Juxtaglomerular Apparatus, di ba, dun sa area na yon, pag na-detect na mababa ang sodium concentration, mababa ang extracellular fluid levels, mababa ang blood pressure, pag na-detect ng Juxtaglomerular Apparatus mo yan, magre-release siya ng hormone renin. Yung hormone renin na ito pupunta sa dugo. Pag na-encounter ni renin, si angiotensinogen. Si angiotensinogen ay normal plasma proteins na nandyan lagi sa blood mo kasi actively sinisynthesize yan ni liver at lagi yung present sa circulation mo. Pero hindi siya activated. Kapag nakita siya ni renin, i-activate siya into angiotensin 1. Pag angiotensin 1 na siya at pumunta siya sa pulmonary circulation mo, malapit sa lungs, yung mga pulmonary capillaries mo, meron kang ACE, angiotensin converting enzyme. Ang gagawin ng angiotensin converting enzyme, i-convert si angiotensin into angiotensin 2. Okay? Si angiotensin 2 ay stimulate yung adrenal cortex mo to release aldosterone and other enzyme. Ang gagawin ni aldosterone, pupunta siya kay kidney at stimulate mo yung positive reabsorption by your tubules ng sodium. Kasama siyempre si chlorine dyan. Mag-flow lang yung passively. Yung sodium ay mako-conserve and osmotically mako-hold mo ng mas madaming tubig. At mako-conserve mo si water. So, mag-feedback mechanism yan at i-correct yung initial na mababang sodium concentration. Okay ba? Now, si angiotensin 2, may isa pa siyang ginagawa. Sa case naman ng mga blood vessels mo, ang gagawin niya, i-constrict niya yung
blood vessel mo. Bakit? So kung isipin nyo ito yung blood vessel nyo, ayan, ganyan kalaki. Kapag ganyan kalaki, tapos mababa na yung blood pressure mo, mababa pa rin yon, di ba? Pero ang gagawin ni angiotensin 2, pag pumunta na siya dyan, i-constrict niya yan. Therefore, kapag mas constricted yan, anong mangyayari sa pressure? Yung passageway, mas mataas yung pressure na in-exert ni blood dun sa passageway na yan. So therefore, tataas yung arterial blood pressure at mako-correct yung naunang input kay kidney. Okay? Di ba? Ang dami. Ngayon, may kita nyo na yung applications nito. Pero para hindi ko na ma-spoil ang kagandahan ng lecture sa Bio 120 nyo, at ito ay hinahandle ng isa nating isang doktor na teacher ko rin siya. So para hindi na ma-spoil at maganda yung antabayanan niya yan, panoorin niyo yung mga lectures niya. Para hindi ma-spoil, kasi karamihan ng mga ng blood pressure medication natin, pag hypertensive yung lolo niya, for example, yung mga hypertensive drug, no, at yung mga may heart failure na, may mga ganong klaseng tao, mga matatanda or yung talagang dahil sa genetics nila, yung mga drugs na ginagamit is usually ay pinapakialaman itong RAAS system. Pwede nilang pakiraman yung angiotensin converting enzyme, for example. So pwede silang maggamit ng inhibitor drug, tapos pwede nyo matrace yung mangyayari kapag hindi na convert si angiotensin 1 into angiotensin 2, di ba? Yung iba naman, ang tina-target is yung aldosterone. Ito, tina-target yung organ, no? Para hindi na siya ma-receive. Yung mga receptors ni aldosterone sa kidney, para hindi siya mabasa ng sistema, no? May gumagamit ng mga aldosterone blockers sa condition. Yung iba naman, mga diuretic hormone talagang ginagamit to help remove excess extracellular fluid. Kasi pag mas mataas yung extracellular fluid mo, mas mataas yung blood pressure. At pag mataas yung blood pressure, tapos forever na mataas yung blood pressure mo, hypertensive ka niya. No? At pangit yun sa organ mo kasi masisira sila sa taas ng pressure. Parang gano'n. Anyway. So, yeah. Ganun lang naman siya. At sana na-excite kayo sa pwedeng mga applications ng RAAS system at nung homeostatic mechanism natin in terms of Osmo Regulation sa katawan natin. But that's all for today. And I hope you enjoyed the lecture, and I hope you crave for more of this in your future career and in your future future life. So yun lang tayo for today. Maraming salamat sa pag-attend, and see you guys next time. This is Sir Patrick. Peace out.